Let's go! Ha? Bawal mo na siya. Bawal. Mataba. Oh, sana mo na nga. Nakakain. Bilis ah. Dasal lang nagugutom naman niya tayo. Isang. Ay, yung sino ko dyan, mama, yun ba? Ano ba saan? Yung dyan? Right? Hindi pa yun? Ano, ano? Wala na. Lang. Madami. Meron na daw sa roto na. Kung ano ko doon pero ano, kakada. Kumarat naman ako. Nain ko na. Bukan, ada pun bukan. Makain mo yun. Sulbot na. Ma, ganyan ko yung gusto ko ulam. Ayan. Ang tuloy ko lang yung hapon sa buhay. Dasang leeg. Pasok na kami na. Pasok na kami. Wala ba? Tingin mo na ngayon kung gusto mo ba? Yung tapon ah. Hindi mo na lahat. Sarap. Hindi lang nakaulan ng galing mga no? Ayaw pa? Ano? Kaya mo? Hindi lang tayo nakaulan ganyan.
Sarap, no? Diba? Diba? Okay po. Ah, diba? At sabaw lang, gulang na, kakainan. Ito. Yan, anak, ito. Ang kano. Ito lang ang kalok yan. Ay, naman pala. Wala po ano yan. Magkaiba yung asin sa asin. Yung uric acid, ano nila, madala na. Ha? Ayoko naman sa sarap ko. Kumain pa dyan. Ay, mausap di ba lang mapitin? Ay, taglit na! Kumain ka na. Naiwan ka na. Sabihin mo na pala. Alis pa sila? Hindi pa sa alas? Ha? Ayaw ma? Ha? Ayaw ma? Maka. Ayaw niya daw na labig. Gusto niya malaki. Malaki ang gusto niya. Tutulog ba sa mga? Mapilit kang kumain na, tapos ngayon para kang anak. Sabi ko ngayon, mamaya tayo kakain. Papilit mo. Hindi, ito. Hindi, sasama daw. Tapos ngayon, mag-iinang ka. Alutin pa ka. Sabi ko, mamaya konti kakain. Pilit mo. Doon na nga ako. Tapos ngayon, magpilit kang sumamay, kumakain ka. Buwak ko pa po lagal ko ice cream. Sabi siyempre, Bakit? Ano ko doon? Oh, mau daging na ako. Oh, mau daging na ah. Daging na sam. Nga. Kamu daging na. Namu sa mo na. Ano lang di ka ma? Fake. dala ng kanya, kanya ko lang kanya. Nilagpak mo doon. Kawaras man.